Sige. Bubuka mo lang. Gawa mo kasi, nagkaroon. Dali, ulitin ko lang. Tignan ko yung tricks ha. Ay yung ano, roll in, roll out sa block. Finger position dapat hindi ganito. Name the trick. Russian boat, tatlong bagsak. Last letter, get 2 tries. So na sir. Dito, pumasok sir. Roll in ka muna. Forfeited yun ha. Letra niya. Layo na shit. Layo na sa Thank you, please. Make it sir. Dalawa. Ang bigat pa nito. Kaya mas mabigat sa mag-ano ito. Make it hot pa. Kaya nga yung truto ko ngayon. Password ko. Isa may pinagpapal. Ang baba ng 4. Last letter ka na. 0. Hindi ko tanggal. Ang kulay, kinakaman mo yun. I-expand mo yung Mr. IMP. Right side. Hard flip. Ito. Supak. Hindi ko na kaya yan. Manalo. Game. Versus. Ang giting pag may time.